guys! Welcome to our channel. Pag bago ka lang sa channel namin, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng new videos uploaded namin. Ito na, great Yema cake. 1½ cup of all-purpose flour or pwede din kayong gumamit ng cake flour. Kung gusto niyo malaman kung paano gumawa ng sariling cake flour, comment down below. Guys, lahat ng ingredients and exact measurement nito ay matatagpuan lamang dito sa description box below. 1/2 cup of granulated sugar, 1/2 tablespoon of baking powder, 1/4 teaspoon of salt. Mix all the dry ingredients. Ito pala guys, lagi niyong tatandaan na dapat i-sieve o salain natin ang lahat ng dried ingredients para madali ang mix at walang any lumps or buo-buo. Saka magiging maganda ang result ng ating chiffon cake. Para sa ating wet ingredients, ang kakailanganin natin ay 5 eggs at paghiwalayan natin ng egg white at egg yolk, 1/4 cup of milk, 1/4 cup of oil, 1/4 cup of water, at pagsasamahin po natin lahat ang ating wet ingredients. Haluin lang po natin ang lahat ng wet ingredients at pagkatapos ihalo ito sa ating dry ingredients. Tandaan, haluin na maigi ang ating mga ingredients para makuha natin ang nayanais nating butter. Kailangan maging flowy at walang buo-buo. Para sa ating meringue, kakailanganin natin ng 5 egg whites. Guys, tandaan nyo, hindi dapat nalagyan ng egg yolk ang ating egg whites. At siguraduhin hindi basa ang ating lalagyan ng egg whites. Ang next natin ilalagay ay ang 1/2 teaspoon ng vinegar. Guys, okay lang ang vinegar kahit wala kayong cream of tartar. Huwag kayong mag-alala guys, hindi maglalasang vinegar ang inyong meringue dahil later on maglalagay din kayo ng granulated sugar. So guys, ilalagay na natin ang ating granulated sugar na 1/4 cup. Dahan-dahan lang po ang paglalagay ng sugar upang matunaw ng maayos at makamit natin ang ating stiff peak ng ating meringue. Ngayon, gagamit lang tayo ng medium speed. Ngayon, gagamitin na natin ang high speed para makuha na natin ang steep peak ng ating meringue. Pagkatapos ng ilang minuto, nakuha na natin ang steep peak ng ating meringue. At ngayon, paghahaluin na natin ang ating butter at meringue. Cut and fold technique lang po ang ating gagamitin. Kung sa iba po ang gamit nila ay spatula, ang gamit ko po ngayon ay ang aking pang-whisk. Dahil napansin ko dati nang gumamit ako ng whisk ay naging
fluffy ang aking chiffon cake. At sa bandang huli, gumamit din ako ng spatula para makuha natin ang butter sa ilalim. At maging maayos ang mixture ng ating chiffon. Okay guys, pwede na natin siyang ilagay sa ating baking pan na may lining ng parchment paper na may oil, upang maging madali ang pagtanggal natin sa ating chiffon cake. So guys, ngayon ang ating oven ay naka-preheat ng 175 degrees Celsius ng 15 to 20 minutes. Maghahantay na lang tayo hanggang sa maluto ang ating chiffon cake. So ayan guys, okay na ang ating chiffon cake. Wala nang sumasabit sa ating toothpick, so luto na ang ating chiffon cake. Yema Frosting. So guys, ang kakailanganin natin sa paggawa ng Yema Frosting ay 4 egg yolks. Hindi na natin gagamitin ng egg whites. 1 tall can of evaporated milk. 1 big condensed milk. 1 tablespoon of cornstarch. 2 tablespoon powdered milk. At pagsasamahin natin lahat ang mga ingredients. Guys, kailangan din natin salain ang ating cornstarch kasi minsan may mga buo-buo ito. Guys, paghahaluin lang natin ang mga ingredients at sa bandang huli, kailangan natin itong salain upang mawala ang mga buo-buo nito. Ngayon, pwede na natin siyang i-transfer sa ating pan at lulutuin na natin ngayon ang ating Yema Frosting over low heat fire. Continuous lang ang ating paghalo para maiwasang masunog ang ating Yema Frosting. Pagkatapos ng ilang minutong paghahalo, ito na ang ating Yema Frosting. At ngayon guys, lalagyan na natin ng frosting ang ating chiffon cake. So guys, okay na ang ating Yema cake. At nilagyan na lang natin ito ng toppings ng cheese. Maaari nyo rin itong lagyan ng iba't ibang design. Ayan guys, tapos na ang ating Yema cake. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell for our latest videos.